Kine-questioning sa Korte Suprema ng isang grupo ang pagpasa ng Kamara sa 2025 National Budget na hindi umano pwedeng i-certify as urgent dahil walang emergency. Sa pagmamadali nga kagabi, may punto pang nag-agawan ng mic kaya may hindi na nakapagtanong. Nakatutok si Maki Pulido. Patapos na ang deliberasyon sa budget ng Department of Health sa plenaryo ng Kamara nang mangyari ito. Mr. Speaker, we join the minority in their motion to terminate the period of debate. So move, Mr. Speaker. Hindi na nagkaroon ng pagkakataong mag-usisa si Agri-Party List Representative Wilbert Lee na gusto raw sana noong magtanong pa sa budget ng PhilHealth dahil tuluyan na itong hinarang ng House leaders. Interpolations on the proposed budget of the Department of Health is hereby terminated. Mr. Speaker. Question suspended. Paliwanag ni Senior Deputy Minority Leader Paul Daza, nagkaroon lang ng miscommunication. There was negotiations with the majority na dalawa lang ang mag-interpolate, one for the Makabayan Block and then me. Okay? What happened was, there was a miscommunication. Congressman Wilbert Lee thought that he could enter and make a quick manifestation. Kahapon, tinapos na ang lahat ng deliberasyon ng plenaryo ukol sa 2025 national budget. At ang sabi ni House Speaker Martin Romualdez, nagampanan ng Kamara ang tungkulin nila. Nagawa natin ang trabaho para busisin ang 2025 national budget. Natapos natin ito sa takdang oras. Kahit abutin ng umaga, hindi tayo tumigil para masiguro ang nagawa natin ang ating tungkulin. Ginawang certified urgent ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang House Bill 10800 o ang panukalang 2025 National Budget noong Martes. Kahapon, ipinasa ito ng Kamara sa second at third reading sa loob ng isang araw. Tanong ng grupong bayan muna, bakit kailangang madaliin eh January pa naman ito kailangang ipatupad at wala namang emergency. Pinunto nilang nakasaad sa konstitusyon na walang pwedeng ipasang batas kung hindi dumaan sa tatlong readings sa magkakahiwalay na araw, maliban na lang kung certified urgent ng Pangulo dahil may kalamidad o emergency. Balak nilang questionin sa Korte Suprema ang pagpasa nito dahil hindi dumaan sa tamang proseso. Bakit niyo minamadali? May gusto ba kayong ilusot? Bakit ayaw niyong ipakita sa mga kongresista ang budget na inaprubahan nila? Well, that's their prerogative. So, we'll see them in court. Pero ito, tiwala kayo na ito dumaan sa tamang proseso. Opo. The parliamentary practice has been on the last day to take it to a vote on second, third reading when it's certified urgent. Sasalang pa sa bicameral committee ang national budget para pag-isahin ang Senate at House version. Sabi ng bayan muna, dapat bukas sa publiko ang mga meeting na ito. Dapat ang bicam public, nakakanood yung publiko. Has anybody seen a bicam? No media has seen a bicam. Bakit kayo pumupunta sa mga hotel na mahal at the public expense, eh libre naman ang Kongreso, Senate or House. Lalo na bicam na lang yun. Ibig sabihin, tapos na ang Kongreso. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng Kamara ukol dito. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido, nakatutok, 24 oras.